konti lang. So, yun pa yung tutupiin ko. Dito tayo sa kwarto eh. Madam ko. Mag-aano ako ng mga pinilo. Yan ang mga pinilo. Yan. So, ipaplaster ko siya sa kanilang mga cabinet. Tatlong araw din ako hindi nakapasok ng trabaho kasi masama yung pakiramdam ko. Kaya hindi ako pumasok na Lunes at saka Martes. Ngayon, Marcolis na ngayon. So, hindi ako pumasok ng 2 araw. Kasi iba yung pakiramdam ko. Pag iba yung pakiramdam ng katawan natin, huwag talaga tayong magtrabaho, huwag natin pilitin kasi yan lang ang ano natin, yung katlawa, yung katawan lang na natin, yung ano natin, puhunan. So pag masama yung pakiramdam mo, huwag mong piliting pumasok kasi yung sahod mo isang, pero pag nandyan ka lang naman sa opisina, okay lang yun kasi nag-ano ka lang naman ng computer. So yung pag nasa construction ka, sa bahay ka, ano kasi yun mabigat na trabaho kasi yung sa construction saka yung sa bahay na trabaho. So wag talaga pilitin. Pero kung sa opisina ka naman, okay lang yun kasi uupo ka lang tsaka nag-ano sa computer, okay lang yun. Pero yung mabibigat na mga trabaho, huwag talaga ipilit kasi maano ka ba mabubughat, lalong lalo na yung dumaan na sa panganganak. So madali lang talaga maano yung madali lang maano yung katawan ba, ang tawag mo kuha muna ako ng bangko. Kaya ako, pag iba yung pakiramdam ng katawan ko, hindi talaga ako papasok. Huwag nating pilitin kasi tayo lang din yung masisira sa maano yung katawan natin. Yung sahod natin is kulang pa yun pangbili ng tambal. So ako, pag masama talaga yung pakiramdam ko, hindi talaga ako pumunta dito kasi nga mabigat po yung trabaho sa bahay. Kaya hindi ko talaga pinipilit. Kahit wala akong kita, hindi ko talaga pinipilit sarili ko na magtrabaho pag masama yung pakiramdam ko. Kasi wala namang tutulong sa atin, tayo lang. Yung natin is, wala tayong pera. So yung sasahurin natin, kulang tayo pag nagkasakit talaga tayo ng lubusan. Kaya ako, pag iba talaga yung pakiramdam ko, hindi talaga ako nagtatrabaho. Bahala na wala akong kita. Basta may bigas lang ako, okay na yun. Ayoko na talaga sanang magtrabaho. Kasi, lala, nakakapuyan na talaga ako sa life ko. Parang gusto ko na talagang hindi na magtatrabaho ba na sa bahay lang, yun talaga yung gusto ko. Kaso naalala ko naman po, walang kita yung asawa ko, yung shop po niya pag walang yun. So hindi pwede na hindi talaga ako magtrabaho.
talaga nating magtrabaho. Hindi pwede isa lang yung magtrabaho. Yung boyfriend lang natin. Hindi kasi kaya eh. Kailan kung malaki yung sahod niya. Sa shop kasi nagtrabaho yung boyfriend ko eh. Kaya yung sahod niya, wala siyang amo. Magdepende lang po yun sa customer. So pag wala kang customer, wala kang kita. Yun ang reality na nasa shop ang trabaho. Pag walang customer, wala talagang kita. Kaya, pag ako talaga hindi ko feel na pa yung ano ng katawan ko. Hindi talaga ako nagtatrabaho. Hindi ko talaga pinipilit yung sarili ko na magtrabaho. Yung puhunan natin is yun lang tawa natin yung puhunan natin, kaya wag natin pilitin. Kasi itong amo ko, pinagtsatsagaan lang niya ako kasi wala siyang makita na iba. Kaya kung may makita pa lang siya ng iba, matagal na akong pinar out. Kasi hindi talaga ako nagtatrabaho. Pag iba talaga yung pakiramdam ko sa pangangatawan ko. Feeling ko na para bang basta hindi ko feel talaga yun. Hindi talaga ako nagtatrabaho. Kaya pinagtsatsagaan ako ng amo ko na lang kasi wala siyang makita na kapalit ko siguro. Kaya hindi ako pinapar out. Ang amo ko kasi wala siyang makitang puli sa akin. Naiintindihan ko naman siya pag pinalitan niya ako. Kasi nga ano pa. Basta. Yun talaga yung ano ko. Pag may sakit ako, hindi talaga ako nagtatrabaho. Hindi ko talaga pipilitin yung sarili ko na magtrabaho. Kasi nga, yalawas lang yung puhunan natin. Kaya, pag iba tong pakiramdam ko, sorry na lang sila kasi hindi talaga ako magtatrabaho. Hindi talaga ako papasok. Yun talaga yung ano ko. Kuha muna ako ng trapo. Anuhan ko itong bintana. Siguro malinis ba ito? Bago ko pa lang ito nilinisan. Pero, anuhan na natin. Kaunti. Yan o, wala pa siyang dumi. Kasi nilinisan ko pala. Yan lang. Basta.
Isa natin tong ano niya sa mga bags. Sa mga bags niya. Para hindi masyadong ano. So medyo abog na talaga. Madali lang ito magkaabog kasi may cellophane kasi. Isprayan natin ito. Isprayan ko kasi siya ng alcohol para bumangon. So dito lang nagtatapos yung video natin mga maring. Mga manang. So yan, ini-sprayan ko siya ng alcohol para hindi siya mabaho. So, salamat sa panonood. Please subscribe. Thank you po. Bye-bye.